top 10 vocational schools na pwede nyong pasukan para na sa ganon mas maging maganda ang inyong pagkakataon na mabigyan ng trabaho pag kayo ay nakapagtapos sa mga eskwelahang ito, sa mga paaralan na to. Yan po ang ating pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ilocano Defenders para sa lahat. Ilocano Defenders. Ngayon, pag-usapan natin ang mga tanong ng mga kabataan na sinasabi niya, tinatanong sa amin palagi, saan kami dapat mag-aral ng vocational courses para na sa ganon mas magandang pagkakataon na mabigyan kami ng maayos na trabaho. Ito po ang dahilan kaya namin ito ilalahad sa inyo para po kayo mabigyan ng tamang gabay at tamang direksyon. So simulan po natin sa number 10. Ang number 10 sa listahan natin is University of Southeastern Philippines. Ngayon, ang maganda doon sa University of Southeastern Philippines, may mga nakabangga na mga kumpanya dyan na naghihintay ng mga graduate nila at bibigyan kayo kaagad ng trabaho. Ang mga inaalok nilang mga vocational courses, computer hardware servicing, refrigeration and air condition servicing, shielded metal arc welding. So yan yung mga inaalok nilang mga vocational courses. At ang mga kumpanyang naghihintay naman at may mga pangangailangan sa mga ganilang graduate ay yung 77 Global Services Inc., Microcad Institute Incorporated, Universal Robina Corporation, yung gumagawa ng mga Jack and Jill snacks yan, Prince Retail Group, yan yung mga supermarket naman na chain sa Cebu, Exal Industries Corporation, Feedstock Management Services Inc. Yan naman yung mga kumpanyang nangangailangan ng mga graduate ng mga iba't ibang kurso ng vocational training sa University of Southeastern Philippines. Number 9 sa listahan natin ay University of Science and Technology of Southern Philippines. Ganun din ang mga inaalok nilang kurso, computer hardware servicing, machining, refrigeration and air condition servicing, at marami ring kumpanya silang ka-tie-up o naghahanap ng kanilang mga graduate katulad ng Technological Team Incorporated, SMC Repairs and Maintenance, St. Jude General Hospital, Werdenberg International Corporation, Rome Mecatech Philippines Inc. So yan yung mga kumpanya naman na ka-tie-up nila o mga nangangailangan ng mga graduate nila. Pang-walo sa ating listahan, ang Bicol University. Sa Bicol University naman, marami silang mga vocational courses. Yan yung mga baking and pastry production, dressmaking, shielded metal arc welding, at ang mga ka-tie-up naman nila mga kumpanyang kadalasan na nangangailangan ng kanilang mga graduate o yung mga nakapagtapos sa kanila ay ang VFG International Inc., Orotank Corporation, Grupo Cusinero Inc., Danish Construct Inc., and Avel Bacudio Fashion Boutique Inc. So yan yung mga kadalasan na mga kumpanyang kumukuha o nag-hire ng kanilang mga graduate. Pumunta na tayo sa pang-pito, Cebu Technological University. Sa Cebu Technological University naman, ang mga vocational courses nila ay bartending, commercial cooking, commercial hardware repair and servicing, food and beverages services. Ngayon, ang mga kumpanya naman mga nangangailangan ng graduate nila na kanilang ka-tie-up ay BFG Trading, Paramount Human Resource Multipurpose Cooperative, Hipo Ventures Inc., Mary Grace Foods Inc. Yan naman yung mga nangangailangan ng mga graduate nila. Pumunta tayo sa pang-anim, Technological Institute of the Philippines, TIP. Yan naman mga technical drafting courses naman na meron sila. At ang mga nangangailangan naman ng mga graduate nila is Arcadis, Sama Precision Industry Manufacturing Philippines. So yan yung mga nangangailangan. Pang-lima, Mindanao State University. Ang mga ino-offer naman nila mga kurso for vocational training is mechatronic servicing, electrical installation and maintenance, at ang mga kumpanyang katayap nila is Ionix, Mega Global, True North Manufacturing, Samperla Asia Pacific. Pang-apat sa listahan natin is Central Luzon State University. Marami silang kurso for food processing at ang mga kumpanyang naghahanap naman ng mga graduate nila ay Liwayway Marketing Corporation at Universal Robina Corporation at Biscom Inc. Yan naman. Pangatlo sa ating listahan ay University of Makati o UMac na sinatawag nila. Meron silang mga courses for welding, automotive servicing, building wiring installation,
At ang mga kumpanya naman na naghahanap ng graduate nila, Toyota Motors, Sea Oil Philippines, City Service Corporation, Philstock Management Services, Orotank Corporation, Southeast Group of Companies. So, yun ang mga advantage kung kayo graduate ng mga kursong ito. Ngayon, pangalawa sa ating listahan is Nueva Vizcaya State University. Ang Nueva Vizcaya State University ay marami ring vocational courses katulad ng baking, pastry production, bartending, food and beverage services, metal arc welding. At ang mga kumpanyang naghahanap ng kanilang mga graduate ay katulad ng mga Tambuli Seaside Resort, Gaisano Group of Companies, Agri-Pacific Corporation, BFG International Placement Inc., Bully Seaside Resort. So yan po yung mga kumpanya naghahanap ng kanilang mga graduates. At dumako tayo sa number 1 sa listahan natin, Don Bosco Technical College. Ang Don Bosco Technical College ay kinikilala ni lamang dito sa ating bayan pero sa iba't ibang mundo rin kahit nasa Amerika. Kaya mga graduate nila ay kadalasan pinag-aagawa ng iba't ibang kumpanya. Ito naman ang mga kursong inaalok nila. Electrical Installation and Maintenance, Motorcycle Small Engine Servicing, Carpentry Works at iba pa. At ang mga kumpanya naman na ka-tie up nila o naghahanap ng kanilang mga graduate ay mga Toyota, Gilvan Packaging Corporation, OmniWorks Inc. at marami pang ibang kumpanya. Kaya nga mga kababayan, may kasabihan nga, kung kayo ay papasok sa tamang paaralan, mas maganda minsan ang inyong pagkakataon na mabigyan ng trabaho. Pero hindi lang naman dahil sa paaralan niya. Nasa sa inyo pa rin yan. Kahit nasa ang paaralan kayo magtapos, pero inyong bibigyan ng puso ang inyong pag-aaral at kaalaman, mabibigyan din kayo ng napakagandang pagkakataon lalo na kung inyo itong maipapakita at inyo itong mapapatunayan. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Ilocano Defenders, Para sa lahat, Ilocano Defenders, laban sa lahat. Ilocano Defenders, Ilocano Defenders.